Pia Ivan, dahil nga sa tuloy-tuloy na pag-ulan, ilan nga sa mga lugar dito sa Pangasinan ang lubog ngayon sa baha. Pagpasok pa lang ng Kalasyaw, Pangasinan, abot tuhod na baha na ang sasalubong. Pahirapan ang biyahe ng mga tricycle driver. Ang ilan nga, tumirik na sa gitna ng kalsada. Mahina yung kita na ngayon, madam, kasi na-stranded yung mga tricycle kasi. Tapos stranded din sa Makabito, baha din doon, kaya maraming pilang tricycle dito. Mano-mano namang itinutulak ng iba ang kanilang mga motor para makatawid sa baha. Sa Barrio Buenlag, stranded ang mga tricycle driver. Hindi sila makatawid sa hanggang bewang na baha. Kaya karamihan sa mga residente sa kuliglig na lang sumasakay. Ang ilan sa rubber boat. Sa bahay naman ni Tatay Alfredo Caldona, abot bewang din ang baha. Buti na lang daw ay maaga nilang nailikas ang kanilang mga gamit. Malakas ang ulan, saka sinabayan ng pakawala ng tubig sa mga dam. Kaya ganyan, nagbaha. Sa Dagupan City naman, hanggang tuhod ang baha sa Rizal Extension at Perez Boulevard. Kaya ang karamihan sa mga establishmento maagang nagsara. Idiniklara ng Under State of Calamity ang Dagupan. Ayon kay Ron Castillo, Research and Planning Officer ng PDRRMO Pangasinan, dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan at umapaw ang ilang ilog, kasama ng ilog ng Marusay sa Kalasyaw at ilog ng Sinukalan sa Santa Barbara. Dahil catch basin umano ang lungsod ng Dagupan, isa ito sa mga agad binaha. Nasa 300 to 400 na mga tao ang apektado sa buong Pangasinan at nasa evacuation centers na. Bukod sa Kalasyaw at Dagupan, binabantayan din ngayon ang anim pang munisipalidad kabilang na ang San Fabian, mga Tarem, Mabining, Aguilar, Labrador at Bugalyon. Pia Ivan, sa tala naman nga ng PDRRMO dito nga sa Pangasinan ay wala pang casualty hanggang sa mga oras nga na ito. Ano? At sa ngayon, medyo tumila na yung may kalakasang pag-ulan na nararanasan natin kanina. Ngunit yung baha, kung nakikita nyo sa aking likuran, ay talagang mataas pa rin hanggang sa mga oras na ito. Ivan? Maraming salamat, Katrina Son.